Guys, meron tayong tatlong perasong 23 1/2 by 21 and 3/4 inches. Tatlong peraso po yun. Ayan po. Tapos po, meron din po tayong 46 1/2 by 24 inches. Dalawang peraso po yan. Dito naman po, meron tayong dalawang peraso rin po na 46 1/2 by 21 and 3/4 inches. Dalawang peraso po yan. Po, meron tayong isang peraso 65 1/4 by 21 and 3/4 inches. Isang peraso po yan. Dito po, may dalawang peraso po tayo 76 inches by 24 inches. Dalawang peraso po yan. Ayan guys, bubuuin na po natin. Guys, na-square na natin. Ayan guys, medyo masikip lang po sa pwesto, kaya dito ko na lang na-symbol sa lalagyan niya. Ayan po siya. Meron na po siyang nilagyan na rin yung likuran. Ito. Lalagyan natin yung sliding stopper dito po, tsaka dito po sa taas lalagyan natin ng sliding stopper.
Lagyan natin yung baba. Sliding stopper. Susunod po natin yung taas. Sunod po natin. Yan guys. Up and down na natin nalagyan ng sliding stopper. Ayan po, meron na rin po siya. Ang kulang na lang po natin na yung sliding door. Lagyan po natin yan. Ayan guys, ang sliding door natin. Ang kabiyak na sliding door po natin ay mayroong sukat na 24 inches by 75 inches. Dalawa po siya. Ayan po. 24 inches by 75 inches. Ayan po siya. Ayan guys. Nailagay na natin yung sliding door. Kulang na lang po natin ay handle. Lagyan natin ng handle para madaling hilahin. Tapos nilagyan na natin ang handle. Handle niya may aluminum. Dahil po sa nagtitipid pong budget, ayun na lang po ang nilagay ko. Tapos yung sinasabi sliding stopper, kahoy na lang dahil nga sa wala pa pong budget. Saka na lang papalitan pagka meron na. Sa ngayon po yan muna. Yan guys, nilagyan ko rin ng isang door sa baba. Ayan po siya. Ayan. Tuloy, may laman na po yan. Oh. Ayan, nabubot. Ayan. Isang drawer po siya. Ayan po siya. Ito na po yung kabila. Na-stante na lang po siya. So guys, nilagyan natin na gulong para madali siyang ilipat-lipat kung saan na gustong position. Ayan po, nilagyan po natin ang gulong. May stopper naman po yan, kaya okay lang po, may gulong po siya.